Okay guys, good morning. Mag-assemble tayo ngayon ng mga computer. Ito. Bali, ano to, 8. Walang computer to, saka may isang high-end. Ito yung idadagdag ko sa isang high-end. Wow. Okay, mamaya simulan natin. Yung processor niya, naka SSD rin pala siya. 250 GB. Tapos ang memory ay Kingston. Ito, 8 GB. Ang processor niya ay Core i3 na 9th gen 1151 sa amin. Okay.